Mga alkalde kag local economic enterprise officer ginahanas kung paano mangin agripreneurs agud nga mapasanyog ang ekonomiya sang ilatag sa mga nasakpan. Ining itutukan ni Tess Ordales. May kwarta sa agrikultura ilabi na sa pagpanguma. Ini ang mensahe sa ginhiwat nga negosyo sa bayan, Entrepreneurship Support and Development Training nga gintambungan sa mga alkalde kag local economic enterprise officers sa nagkalain-lain nga syudad sa pungsod diri sa syudad sa Iloilo. Sunod sa Executive Directors and Development Center for Future Leadership, dako nga bentaha kung mag-umpisa sa alkalde ang suporta papanaog sa mga mangungumagod magkumpiyansa man sila. Kasi yan naman talaga ang very important that our LGUs becomes enabler of business so that business also can help other people. They also pay taxes. So the more business, the more growth in our economy. Isa sa mga nagpakigbahin sa nga expertise pagabot sa negosyo, si Alvin Lacedang, naluyag ang ganyuhon ng bagong henerasyon sa pagpanguma. Kasi bilang kabataan, tayo yung magpupush ng innovation. Tayo ang tutulong na lumawak pa or lumaki yung food production natin. At the same time, ibahin nating imahe ng agriculture. It's not old, it's not mahirap. Pwedeng maging mayaman. Tuma naman ang pagpasalamat sa alkalde sa Mahayhay, Laguna, bangod mas naging mathag kuno para sa iya mga pamaagi kung paano mangin agripreneur. Kasi po ayoko nang ang mga magsasaka namin ay yung tinatawag na magsasaka lamang, yung producer lamang. Gusto ko ay manage sila kanilang negosyo, maturuan sila ng financial literacy. And of course, kung maaari ay magtayo sila ng sariling processing. Suporta naman sa gagmay nga mga negosyo ang isa sa mga pamaagi sino kay Nina Akram, agud amat-amat nga magsanyoging ekonomiya sang banmoman o konsang syudad. Once na they are able to support and really provide yung assistance sa mga maliliit na negosyo, mas makakatulong yun sa lokal na ekonomiya nila. So it's actually give and take, no? The more that you support the small businesses, the more it gives back to the local community as well. Tess Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.